ang gulong namin. Kaya yan, nagpumubang muna kami. Kasi meron kami charity at first meet up namin is Bugal yun sa Soconi 7-Eleven. Ayan yung mga kasama natin. Ang Bugal yun chapter. So ayan, papunta na kami sa mga daan kasi doon ang second meet up namin. At ayan, nagra-rides kami. Ayan yung mga kasama natin. Masaya si Kuya Matangalawin at ang Bugal yun chapter na kasama namin. So ayan, ayan sila Press Vic and Press Auntie at ayan, nasa Devenancia Road sa Campea Bunuan. At makikita nyo naman ang ganda dito, promise guys. Ayan. Yan ang view, kasi maaga pa niya guys.